Ini tatamo keng kaya ngayon although ngayon tatamo keng parade ground itang pipag-joggingan keng Clark. So ito da kayo rin packet ke libreng wifi ka rin, libreng mamulay, rubberized siyang tipo mulayan 2 kilometers pagche aduro pa ito. Tara. Bahay kayo mag-jogging sa magkaya kayo pa grocery tsaka mga siguro mga matagdag tampengan kaya ba't umanap na gano'n naman mga na gano'n naman ito na ako yan ng hypermarket pero kaya agad yung Macy's wala ng minuto dur po makachokolat ang karne yan nagit ko na nakaanang kong durot ikot tayo siya pala dyan maraming chicheria nakalingon ko isipan ko kasi maputi yung mahalan niya o pala. Right now siguro sa na tayo mahilig kayo mga takoyaki. Yung problema kay takoyaki, panilang mapali no kasi nga minsan tutugin ka man order din dapat mo tilang utang mo agad mo tilang marinig kailang mapali mapaparusan ka dila at saka lang kahit kahit bakas na ng octopus tsaka mura yan mo kasi 60 pesos 60 yan mo walo apat 60 pesos yung walo kaya 110 nakatipid ka kitang kaya po doon kaya 8 nakatipid ka pero mamalintusan kadila pagkepang kaya fishball may mga nita kapali anti kanini nakamura ko tapos sikat pareho mo naman yung epekto diba punta na kami kayong gaya parade ground 13th Air Forcing House na dati ka rin pero yung parade ground pag joggingan doon niya mo rin gaya rin conscious kayong karelang sarili ano pa mi na kami kining mismo kaya yan pero kasala nakalmagay ken mag soccer ken table tennis ay nanta badminton badminton frisbee ito mag frisbee ken kami mamulay ken mag jogging pwede ka rin mag walking ken naman literally mag jogging ka walking jogging bayang ko sa sapatos ko ng pangarabas syempre. So yating restriction kay ni. Ayan. Rubberized jogging path, strollers, skateboard, rollerblades, ayan. Pets. Yung masaya kay ni bawal at CDC kay ni. Ayan. Kali kaya bita. By CDC. Kilometer yung kabuuan ng problema. Lakaran mo yun, sulit na kayo pero ang pikakayan mo ng bisala talagang mag-walking nung walking mo naman yung kaya mo kasi mumunta ka mo liwan lugar mag-walking na ka pati mumunta ka kasi mag-walking na ka papunta ka rin pauli mag-walking ka rin so maglakad-lakad kayo pa kita kayo mag-umpisa pa rin so ito tayo na kayo ng CDC yung offices ayan
CDC yan. Yan yan, CDC yan. Kaya kalawak na na soy. Yung panahon na mag-track and field kami kay high school. Naka 11 kami required. 11 na dugo. Jogging tanan na soy. Yan yung kasantinganan ng makagimba. Hanggang mamulay ko. Ayun siya. May akay pa. Mapagalakas. Kaya mag-jogging. Mga tandakal. Mas mapagaling mag-jogging ka ba sasabi? Soy. Malayo po. Bisa yata. Matagal ng guard yata. Papawas na soy. Lugal na yung kape. Nang stop! Nang stop! Binigay yung statue. Tara na. Ano yung statue? Mag-jogging lang din ito. May stack up lang. Sagli-sagli na. Ni soy baya maging Clark. Yung Clark House do. Dati yung ilagyo na Fort Stutzenberg. Ita, makalagay ka tangkay ka rin. Wah. Anyang ang ganging baryo mi. Isapong bato niya, masapong bato ito. Stutzenberg yung dati lagyo. Kaya yun, linibede yung sapong bato. Malapit na naging komersyo. Itong sandang komersyo. Ayan. Tara, stunan ka ay. Pinawa. Medyo may bitis. May bigla na yata ng bitis ko. So, baka bukas yung may talakad kanina. Ito. Pinagalakalakay. Lupin. Lupin the third. Okay, hagamos kaya ating tagyawat ko. Hindi na kayaya. Kaya ni Soy, housing la rin ha. Hindi makatok lang kan. Maporma kan Soy. Bakod-bakod. Yun nga sandang komersyo. Every Friday, Saturday o weekend, ating night market kayo yan pong street foods. Ayan. Ngayon sarado lang eh. Lunis kasi ngayon eh. Ito pang live ban, live tilapia, live pusit. Nagana nga pang natin ken. Nagkuha na ako ng ngabe ako. Nakabal na ako rin ng ngabe ako. Nagkuha na ako. Ayun yung komersyo. Ayan. Daing buta rin. Ito titindang nano-nano. Malan. Pamangan. Ayun timoy niyo. House of Crispy. For sure, yung titinda namin ini guys. Pizza. Ayan. Ini nacho. Aran. Yung sample natin. So, miglagyan lang mo anong artificial kayo. Kwenta masampo nyo lalo yun. Kita la rin kay. Kita la rin live ban. May sura ko lalo yung kaya ngayon eh. Yung jogging ngayon eh. Sura na kami. Sura pa na. Yan, naksanteng oh. Yan sa'yo. Kaya niyang kaya ni parade ground Clark. Yan, kayo, nag-isa ako mag-jogging. Open nyo yun, libre yun lang bayad. Ayun, kaya santing nga nanini kumpara kayong Kilwal. Kaya nga walang masyadong mag-trip kayo ni. Walang masyadong magulo. Kaya ni medyo akakit mo rin mag-jogging kayo ni.
Itang, ano naman itang kakain talaring haluar. Medyo tin lang, kumbaga, itang asan ng breeding. Makaila. King kilol kasi samot-samot na yun eh. Kilol na ng Clark. Ito na talagang itang manis nuts. Kaya siguro wala naman kasi wala lang pilwalan. May ari labalat. May ari labalat kayong CDC. Tingnan kayo natin pang CR. Yung CR kayo malinis siya. Check tayo na sa'yo. Check tayo. Yung tama na maliartang mga kayong CR. Malinis siya. Ito niya. Malinis siya oh. Eh yung mga babaho sa'yo pero naging mabalabalan yung kaya. Ayan. Malinis na yaman. Kaya bala ng timbayad ko yun pero ala siguro. Oh, hindi pa pala makabuklat kari kayo. Hindi makabuklat magtindang prutas kayo ni Soy. Alright. Welcome to Aita Village. So Aita Village siya nga na. Sorry. Ano yung problema lagi ang dadalang pera. Mag-jogging kami eh. Ayan. Ayun eh. Open niya ini. Siguro Aldoldo. Itang tamo ko doon. Aldoldo yung mga bulating ini. Nakalupin kayo ni po na kain niya. Biyernes Sabado. Ito. Kaya lang kayo yung kain na. Entrance. Pero mas kinuha rin. Pwede ka lunggan. Sa tatimpilo man. Yan. Madalandum kasi alapin kaya. Lumis nga ini. Nga manong ko nandin napipanganan. Yan yung mong lipat. May ni kayo ni pang authentic Kapampangan. Ini subukan tayo kayo ni Misan Soy. Abangan yung next vlog tayo mo kayo na. It all you can niya pa oh. Sige sige. Subukan tayo yan. Kunwari tapatikman yung pamangang Kapampangan. Yun niya. Ating lang hausan museum kayo ni. Dito ka rin oh. Museum. Nani Kapampangan Museum oh. Clark Museum. Ito ako pa may kalog ka rin. Ngayon kayo ng kabila kayo ni yung lipat ka rin ating pipanganan ating Korean food itang wooden table which ating ko rin kain naman link kayo ni review nyaman mo rin ka rin pong crab and salt and crab ito Paris yan ka rin kayo magkape kay Batsoy kape kaya ito yung Kapampangan mga kaki so yaka zoom tayo uy yan no kakaiba lang Christmas light kayo ni ito na sa'yo kaki ito niya pa sariling poste mo sa golf course ating hotel ken na Holiday Inn na yakbalo nung mag-exist siya pang yun o tiba ganda ni mura no dahing bale-bale nga rin tinlang kaya din liwa-liwala kaya minsan ating restaurant ka rin ating gym ating office kalupan na ning munisipyo na ning Mabalacat yung annex kayo ni tingko kinangwang kaya ganito sedula DOTC pintay tangking Department of Tourism DOT bale-balita siguro kaya ni wait ang mag-broadcast la Kapampangan yan o yung makatok nang guys oy ibalak ito yung holiday din pala mabiyaya pa gaya kayo ng zoom tamo soy nakadlakad na kayo mo 2 kilometro ita soy 2.2 kilometers at nandin pa atin si Sirena yakbalo namin natin may sila Pulis na rin pwede yan bombero police or bombero usually ambulansya ano pagkakaiba na ning wang-wang na ning tayo wang-wang na ning pulis ning ambulansya ko ning itang pulis sa tinyang nakasulat pulis ng ambulansya din yung at ambulansya. yung pagkakaiba yung tunog na atin lang kaya rin atin lang designated wang-wang balam atin lang makanit tsaka atin bang kayan timoy ito mabilis na itang wii atin niya bamburo sabi ano kitang kaya mo wii
panaya dyan mo. Siguro tinyang kahit ha. Tingali day yun. Nakaltone. Nakal kaya ken. Nakal pamangan. Nakalayaman ken. Tamo ken. Damo mong kilol. Nalagay talang kilol. Pero mag-exercise tayo. Babalala sana na soy. Kalahaw na pa isa ken na mo. Mamulay kayo ni Kayla. Korean. Aliwalang kay nasyon. Mostly Korean kasi kainitin lang tinalang kaya kini tinalang pibale-bale kay ni Clark at kalo pa na inisoy nga man ko kaya kayo ganin bang ko nga rin tanga man ko kaya kayo nandin na nung keng kilwal maglakong kambang kong kanyan wala ano rin May kalakal na la naman taping kakayan tala rin keng kilwal kasi tama iwasan natin talaga atin okay niyan chula gan nyala pang kay Chugay na rin. Nyala pang 1960s. Itapin nga sabi ko nandun. Dahing Korean na tinalang kay ni tinalang bale. Sipan mo. Korean town. Mga santing layla magnegosyo la. Tamong Pilipino makipag-obrata ka rin. Although atin sao. Yung problema ka rin. Itang mindset. Takakita mo ila. Utak negosyante. Tamo. Utak makipag-obra. Kaya ba't kay sakit panini. Inalaw da lang sisiran din bundok king itangaw san mimbiyok yung kanta anyang anak kami malaya kami may pupunta ka rin ngayon bawal na kaya basta-basta milog sipan mo dating kaya kata mo sariling bansa may alubaning na itong teritoryo dahil uling kay friendship di ba malaban niya siya baita halos Koreans Koreans na laran din ka rin ting kaya ngayon ting masakit kaya kata mo bansa palagay yung king Korea ting makanyan na Filipino town kay bat lamilog ding kaya ding Korean ka rin o ikatamo kay ni tamilog o yung Japanese grill sarado na pala yan magaliwa na yan naman kanya yan kasi may sakop na yung Korean yung kaya yung kaya Korean grill na yan inisoy ngam nun ko rubber rice yan rubber yan hanggang mumura na yan masyado mitaluras nung mag jogging ka pa che mumura na soy tangbat minuran maski mabasayo ngayon nung buriyo tinbayad naman kayong pamamulay o pa mag-exercise yung ay tayo gym pwede ko mag-gym na ka rin at subukan nyo rin mula kayo ni malayo kaya niya kiting kayo forever yun ding anak pwede lang mamyalong kayo mag ano ka frisbee kaya balo ng FYOP. Wow, mag-picnic kayo. Mandala akong katol, malamok. Malamok mo pin yan. Kaya pagkita side ka rin pin, natin pin playground ka rin. Nyaman yung bawo. Ay tao, red crab oh. Mga katalang kagin, dito nga sasaling siya 200, 300. Kaya nadwa ilibo siguro. Alay tapabalo, pero minsan subukan tayo. Jogging ka, tsaka mga crab na. Tin mo rin kasino ka rin, kaya ba mong may jogging. Magkasino ka nung may sambut ka mag-jogging ka pa si bayo balmisag mulog ndakala disakin halos disakin la rin kaya kini hindi mag-jogging okay tabalo po ito mga laking red crab pero mostly disakin la talaga kasi hindi makapaligid na barangay kini hindi naman basta-basta punta lang na maglakad ka mo sapang bato pwede kayong baryo lakaran ngayon nung kini maglakad manibatan sapang bato naning point na mag-jogging ka o tayo nakamig-jogging papunta kayo tsaka nakamulin lambing kaya kasi masanting yung lugar marimila dahil lamok patsya lalakad kayo nakatagal dahil lamok pero mag-steady ka medyo magatal sakit like ins dahil lamok kayo kailan itang lamok yan dito ang ating Japanese encephalitis JE ang masakit dito ang lamok kadamulagada kita mo yung risk yan yung tennis court kaya anyang malati kami yan naman malati niya high school kami kaya kukuha ang bola kasi kaya yung kilwal kayo nito mga lampas bola kanito dito ang kulay green na bola yan at saka
Kanyang minunang panahon so, imo mo naming ranasan ng Hot Air Balloon Festival. Kenny. Okay niya dahil. Wa Kenny dati kay ba tining stage say ni. Kaya la tutugtog kanta ring River Maya ang pong kay Riz Reds. Kaya ba tatin libreng kape. In case ang tinganan ning festival ito, tingay ako akalingon ta libreng kape. Kasi ding bot magpa pre-taste la. Uning pre-taste ito para kaya kami kain na talaga eh. Kape na talaga. Mga latimilo na naman kanyo. Oo, anong bisa akong kain nung nag-aaral kayo. Bisa ako mag-practice terak, skit, or na naman yung buring i-practice. Kenny, masanting Kenny. Alang mag-trip kaya kayo. Gora tarang mami alam mo. Oreta soy. Ila. Mangantahan na siguro. Magkapeta mo. Ang lawit ang pipagkape na masalay sa Kenny na soy. Cafe France, sasabi ko na nun din. Natakalingon ko na naman. Yung mga kape friends. Ano yung Cafe France? Paris. Paris. Coffee shop o cafe. Yan ang Christmas light Kenny soy. Christmas light. Lampin. Lampio pala. Lamborghini na.